Hello everyone! May galap shoutout po sa ating lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan kung nasang sulok man kayo ng mundo. For today's video, ayan, magpa-practice na naman ng skating ang aking mga alaga dahil nakakalimutan nila kung paano mag-skate kasi hindi sila palaging mag-skate Come back here! palagi kasi silang busy sa school at saka sa mga activities nila. So ayun, hindi nila makuha-kuha kung paano yung tamang pag-skate, pag-schedule. Ayun. So ngayon binigyan ng time ng parents nila na makapag-practice na naman sila dito. Salamat sa inyong panonood, guys. See you. Thank you and God bless.